kung ang kamatayan ay hindi pa ang katapusan? Kasi hundreds of years ago, may kwento ng kakaibang paraan ng pag-preserve ng katawan ang mga katutubong ibaloy sa kanilang mga yumao. Kaya kung akala mo sa Egypt lang may mga mummy, think again. Kasi meron din pala dito sa Pilipinas. And these are not just ordinary mummies ha. Ang tawag sa kanila, fire mummies. Pero, ang tanong, paano nila nagawa ang mummification noon gamit lang ang usok, init, at mga herbs? Kung iisipin mo, parang imposible, di ba? Na-curious din ba kayo? E di simulan na natin ang kwentuhan. Dito sa Philippines' Strangest Mysteries. So, eto na nga ang kwento. Hundreds of years ago, yung mga katutubong ibaloy sa Benguet, naniniwala sila na hindi basta-basta natatapos ang connection nila sa isang tao kapag namatay na to. Na para bang pagkatapos ng libing, goodbye forever na? Walang ganoon para sa mga ibaloy. Kaya sobrang importante sa kanila na maalagaan at ma-preserve yung katawan ng kanilang yumao. Lalo na kung elder, leader, or important member siya ng community. At dito pumapasok yung tinatawag nilang making o fire mummies. Pero bago yan, alam niyo ba kung ano ang mummification? Yun yung process ng pagpapatuyo at pag-preserve ng katawan ng yumao para hindi mabulok. Naririnig natin yan palagi kapag pinag-uusapan yung mga Egyptian mummies, di ba? Pero compared sa Egyptian mummies na ginagamitan ng chemicals, tinatanggalan ng internal organs at binabalot din sa linen bandages, ang fire mummies ng mga ibaloy, init, usok, at mga herbal concoction lang ang gamit kaya mas natural ang preservation. Ang galing, di ba? Yun ka lang, base sa academic paper na The Ibaloy Fire Mummies, The Art and Science of Mummification in the Philippines, walang written record tungkol sa traditional Ibaloy mummification practice. At naipasa lang siya from one generation to another through oral accounts o pagkukwento. I'm sure kanina nyo pa iniisip, paano kaya nila nagawang mamummify ang kanilang mga yumao? Well, base sa oral histories at mga pag-aaral about fire mummies, nagsisimula ang mummification immediately after death. Binibigyan ng salt solution ng yumao. Nakatutulong kasi ito to stop bacterial growth. Pagkatapos ng saltwater purge, nililinis ang katawan at pinapahiran din ng herbal concoction na may kakayahang maging antiseptic, antibacterial, at panlaban din sa mga insekto. Tsaka nila pauupuin sa isang special chair called sangadil or death chair. At ito yung part na nakaka-amaze talaga para sa akin. Dahan-dahan nilang pinapausukan yung katawan gamit ang mahinang apoy over a long period of time. Minsan weeks, minsan months, minsan pwede pang umabot ng taon. Hindi para sunugin more on pinapatuyo yung katawan slowly through heat and smoke. Binubugahan din ng usok mula sa tobacco ang bibig at mukha. Habang nangyayari to, yung mga bodily fluid lumalabas. Importante daw ito sa kanila at iniinom pa nga ng mga kaanak o kaya tinatago nila. Kasi ano nga, may kultura pa sila dito na pag katas ng tao na mga dugo, iniinom pa nila yun. Kasi ang paniniwala nila, may kayamanan o may paniniwala, maswerte daw sila. And before tumigas ng tuluyan yung katawan, inaayos sila to na parang naka-fetal position, yung parang nakaganito yung mga braso. Tapos yung mga binte, nakatiklop palapit sa dibdib. May halin tulad din yung prosesong ito sa seremonya nila sa Benguet na pagbuburol ng nakaupo, kung saan pinapaupo rin ang yumao sa death chair at sinasabit ang upuan sa may hagdan ng bahay habang pinapausukan. Pagkatapos ng buong proseso, eventually, ilalagay na sa wooden coffin ang mummy at dadalhin sa kuweba sa bundok.
Minsan, sa kuweba kung saan nandoon rin yung ibang mga ninuno nila. Which honestly makes sense kasi sobrang sacred ng mga bundok para sa mga Ibaloy. Naniniwala sila na mas malapit ito kay Kabunyan. Yun yung kinikilala nilang Diyos. Sa mga istorya ng mga matatanda natin, usually ang locations ng mga mummy caves natin is sa mga matataas na lugar. Mostly yung pag makikita mo kasi yung iba, location ng mga caves na medyo marami is facing yung Mount Pulag area. Belief kasi sa Mount Pulag is yung kaya nga nasabi nyo na playground of the gods. May belief sila na pag yumao na yung isang tao, yung soul niya doon pumupunta sa bundok ng Pulag. Mas malapit sila sa kabunyan natin, sa the gods. Imagine, sa loob ng mga kuweba sa Benguet, may mga mummies na ilang daang taon na nakapreserve pa rin. At ilan sa mga burial sites sa Kabayan kung saan matatagpuan ang mga mummies ay ang Timbak Caves at ang Tinong Shoal Burial Rock. Pero yung pinaka-interesting talaga para sa akin, hindi lang yung preservation o mummification eh. It's the belief behind it. At yung reverence sila sa mga yumao. Kasi makikita mo kung gaano talaga kalalim yung respeto nila sa kanilang mga ancestors. Na para sa kanila, hindi natatapos yung pag-aalaga sa isang tao dahil lang namatay siya. At alam nyo ba na naniniwala rin sila na kapag na-disrespect o nagalit ang kanilang mga ancestors, pwede itong magdala ng malas, sakit o minsan sakuna. At pag nangyari yun, kailangan nilang magsagawa ng ritual o kaya mag-alay. Hindi na pinapractice ang fire mummification ngayon. Kasi nung dumating ang mga Kastila, syempre lumaganap na rin yung paniniwalang Kristyanismo sa mga katutubo. Pati na rin ang Christian burial practices. Bukod dyan, sabi rin ng mga eksperto, may bakterya kasi na nanggagaling sa katawan ng yumao na delikado para sa kalusugan. Kaya unti-unti na rin nawala ang practice. Pero ito ang nakalulungkot. Kasi may mga report noon ng mga theft at looting sa mga kuweba at rock shelters kung saan nakalagay ang mga mummy. Binebenta kasi ang mga mummy sa black market. Dati, nasa mahigit 400 pa yung mga mummy na nasa iba't ibang burial cave sa Benguet. Pero habang lumilipas ang panahon, pakonti na ng pakonti yung bilang hanggang sa nasa halos 100 na lang ang natitira. Kaya nagkaroon ng retrieval efforts para maibalik ang mga mummies na kinuha mula sa mga kuweba. Tapos tinayo naman ang National Museum of the Philippines Kabayan noong 1982 para maprotektahan ang ilan pang mga mummy at iba pang artifacts. Naalala ko tuloy yung documentary na ginawa noon ni Abner Mercado para sa The Correspondence. Ipinakita kasi doon yung mga mummy na itinago sa isang bahay sa Sagada. Talagang nakaawa yung kondisyon ng mga mummy kasi tinambak lang at pinabayaan sa bodega. Isipin mo na lang kung yun ang mga ninuno mo, tapos ganun ang nangyari sa kanila. Di pa nga nakontento ang mga nagnakaw ng mga mummy na ito kasi yung isa pang mummy nilagay at dinisplay pa ang kalahating katawan sa groto. Groto, so parang hindi mo lang sinalaulay mami, sinalaula mo pa yung konsepto ng pananampalatayang Kristiyano, Katoliko. Groto, tapos lalagyan mo ng ganyan. That's not ideal. Parang this is a sign of disrespect. Pero hindi naman lahat ng mga ninakaw na mummy malungkot ang naging ending. Narinig niyo na ba ang kwento tungkol kay Apo Ano? Base sa mga tattoo na nakita sa kanyang katawan, sinasabing si Apo Ano ay isang great warrior at may mataas na posisyon sa kanyang tribo. Tinuturing pang demigod ng mga Kankanae. Pero noong 1918, ninakaw si Apo Ano sa kuweba. Ang kwento ng dating barangay captain ng Natubleng na si Kamotyaw Alinso Jr., nung ninakaw daw si Apo Ano, puro kamalasan ang nangyari sa kanilang lugar. Nagkaroon ng malakas na ulan at bagyo. Sumunod pa yung lindol, tapos may tagtuyot din. Humina rin yung ani nila. Marami din yung nagkasakit. Naniniwala kasi sila na
totoo ang curse of the mummy. Kasi ang sabi, kapag ninakaw o dinesecrate ang mga mummy o ang mga kuweba kung saan sila nakalagak, mabilis din ang sumpa. So fast forward na tayo to 1922. Nabalitaan na lang na nakita si Apo Ano sa isang karnabal sa Maynila. Siguro ginawa siyang attraction doon para pagkakitaan kasi marami ang interesadong makakita ng mummy in real life. Tapos bandang 1984 naman, nakita naman si Apo Ano sa isang antique shop bago nakuha ng National Museum. Pero noong May 21, 1999, sa wakas, naibalik si Apo Ano sa kanyang tribo. Monumental event to kaya marami ang media na nag-cover. Kasi nga naman makalipas ang 80 years, sino mag-aakala na mahahanap pa si Apo Ano, di ba? Siyempre, grande din yung celebration sa pagbabalik niya. Inabot lang naman ng 3 araw. Tapos, dose-dose ng baka, baboy, pati na kalabaw yung kinatay. Talo pa nga yung fiesta sa dami ng handa at alay. At ang kwento pa nga, pagkatapos ng celebration, may lumabas na rainbow sa langit. Sabi nila, parang sign yun na masaya na si Apo Ano kasi nakauwi na siya. Sabi pa ng dating mayor ng Bugias na si Ruben Tindaan, yung sunod-sunod na malakas na ulan at landslide na naranasan nila, tumigil na rin. Pati yung ani nila, naging okay na. Parang nawala na rin yung sumpa sa kanilang lugar. Idineklarang National Cultural Treasures ang mga fire mummy noong 1973. Ibig sabihin, kapag may isang bagay o lugar na binigyan ng ganitong title, sobrang mahalaga siya sa kasaysayan at kultura ng buong bansa at hindi lang ng isang lugar o community. Kaya hindi basta pwedeng galawin, sirain o ilipat ng walang permission. Binibigyan din ng special care para siguradong tatagal at maipapakita pa sa susunod na henerasyon. Pero bakit kaya noong 1998, naisama yung Kabayan Mummy Caves sa listahan ng 100 most endangered sites ng World Monuments Watch? Isang non-profit organization ang World Monuments Watch na nagbabantay sa mga importanteng heritage sites all over the world na nanganganib na masira o mawala. So para mapabilang dito, ibig sabihin, talagang kailangan na ng matindig tulong para protektahan ang mga heavily damaged caves. Ilan sa mga nakikitang dahilan yung natural deterioration. Kapag nagkakaroon ng pagbabago sa kapaligiran, pwede kasing magkaroon ng fungal growth o insect infestations na pwedeng makaapekto sa mga mummy na nakalagay doon. Pangalawa, yung environment. Kapag humid or pabago-bago yung temperature, mas mabilis din silang nasisira. Tapos yung pinakamalala, human threats like vandalism, pagnanakaw, at mishandling ng mga mummy. Kaya para maprotektahan sila, dineclare yung mga burial caves bilang cultural heritage sites ng National Museum with support ng National Commission for Culture and the Arts. May interesting story rin ang researcher na si Fen Reyes kung paano siya napunta sa pag-aaral ng fire mummies. Take note, sa Manila siya lumaki, hindi sa Cordillera. Pero may mga panahong bumibisita siya sa Baguio para makita ang lola niya sa tuhod. I spent a lot of time with my great-grandmother who lived in Baguio. And I had an awareness of her identity as an Ibeloy woman, but I didn't really know what that meant or what Ibeloy culture was beyond maybe just very superficial, like the dances or the costumes. And when she passed away in 2022, I was also doing my master's program at the University of Melbourne, and I wanted to reconnect with her. So I started to research more into Ibeloy culture, and I found the mummies, and I found that very interesting, and it sort of aligned with some of the work I was doing in cultural conservation. I was chatting to my Lola, and she said, "Oh, did you know that we actually had a woman in our family, my great-grandmother, so her great-grandmother, so my great-great-great-grandmother, and she began the process of mummification. So they
she wanted to be mummified in the traditional way, and when she passed away, they started that process. But her children were quite modernized, and they were quite Catholic at that point, so they stopped the process and gave her a Catholic burial. Noong 2023, pumunta si Fen sa Benguet kasama ng team mula sa University of Melbourne kung saan siya kumuha ng PhD. Sinuportahan din sila ng National Museum of the Philippines. Naglagay sila ng mga data logger o maliliit na electronic device sa accessible burial cave para sukatin yung mga bagay na may malaking epekto sa kondisyon ng fire mummies, like temperature and humidity. Dahil dito, nakakuha sila ng mga bagong data every 30 minutes. At mahalaga yung mga data na to para mas maintindihan kung paano o kailan nagsisimulang masira ang mga mummy. Naniniwala kasi si Fen na dahil sa mga nakolektang measurements, pwedeng malaman yung mga dahilan sa kabila ng deterioration ng mga mummy at makatulong rin para maiwasan yung pagkabulok nito. We are monitoring 7 different cave sites, and what we found was that while the temperature was actually quite stable, a lot of the times the big thing was the humidity was outside acceptable ranges about 90% of the time across all cave sites. I'm going to be returning to Kabayan soon, hopefully this year. My research now will be looking at partnering with the local community in Kabayan and sort of looking at how we can combine those traditional caretaking methods and what worked with the mummies before, and seeing how we can update it using science and conservation methods in order to address the issue of deterioration, because it's really important to us that we preserve the mummies for future generations. They're so interesting, and they're such an amazing example of, cultural ingenuity, of Filipino ingenuity, Ibaloy ingenuity, that it would be a shame to lose them. May legal protection na yung mga Kabayan Mummy Cave. Under siya ng Republic Act No. 10066 o National Cultural Heritage Act at Republic Act No. 9072 o yung Law for Protecting Caves and Cave Resources. So hindi na siya pwedeng basta pasukin o galawin. Kapag may gumawa ng paninira, pumasok ng walang permiso o kaya naman kumuha ng artifacts, pwede silang ma-fine or makulong. Depende sa severity ng offense. Kailangan talaga may mga ganitong batas para mas lalo pang maprotektahan ang mga fire mummy, pati na rin ang mga kuweba kung saan sila makikita. Teka, baka naman matakot naman kayo masyado. Open pa rin naman yung Kabayan Cave sa mga tourists. Hindi naman pinagbabawal pero regulated na ang pagbisita. Kailangan muna dumaan sa munisipyo syempre, tapos magbabayad ka ng environmental fee, pati na cultural heritage fee. May mga staff din mula sa Kabayan National Museum na sasama bilang guide para siguradong maayos yung pagbisita mo. Pero hindi lahat ng bahagi ng kuweba bukas sa public ha. May mga restricted area pa rin. At may harang din para hindi makalapit o mahawakan yung mga mummy. O ngayon, dami nyo nang alam tungkol sa fire mummies. But it's not just about preserving mummies. It's about preserving stories. Para sa mga Ibaloy, ang kamatayan, hindi dulo, hindi rin hangganan o katapusan. Pero tuloy-tuloy na koneksyon sa kanilang mga ninuno. Ako si Izzy at ito ang Philippines' Strangest Mysteries.